Hello everyone. Ang topic pa rin natin is about series and parallel circuits. Pero magsusolve tayo ng mga circuit problem. So example tayo. So dito meron tayong circuit na series and parallel. So meron tayong 6 na resistors. Ang R1 natin is 50 ohms. 50 ohms. Ang R2 natin is 30 ohms. Ang R3 natin is 20 ohms. Ang R4 is 10. R5 is 40. And ang R6 is 60 ohms. So, dito ang unang titignan natin is itong R2 at R3. So, nakaparallel sila. Tapos yung R4 and R5 ay nakaparallel din. So, kapag sinimplify natin, ang equivalent circuit niya is ito. So, R1, R2, 3, R4, 5, and then R6. So, ang pinaka-equivalent resistance ng R2-R3 ay 12 ohms. Ang R4-5 naman ay 8 ohms. So, kasi nakaparallel nga yung R2-3 at R4-5. So, ibig sabihin, ito ngayon ay series na. So, ito ngayon ay tinatawag na parallel connected in series o yung tinatawag nga na parallel bank in series. So, ang mga hanapin natin is yung kagaya ng RT, R1 hanggang R6, total voltage, V1 hanggang V6, at yung total current natin mula I1 hanggang I6. So, total current tapos I1 to I6. So, dito ang given na yung mga R1 hanggang R6 natin. 50, 30, and 20 ohms, 10, 40, at 60 ohms. So, dito ang total voltage natin ay 100 volts. 100 volts. So, ngayon, hahanapin natin yung total resistance muna bago yung total current. So, umpisahan natin since yan ay parallel in series or parallel connected in series, umpisahan natin sa parallel. So, ang parallel natin ay dalawa. So, again, ganito ko siya sinosolve. So, parallel, yung una is R2-3. Parallel yung 2 at 3. Tapos, next is 4 and 5. Yung parallel yung 4, tapos yung 5. So, yun. So, after ma-simplify, ang equivalent circuit niyan is ngayon ay series na. So, magiging series na ngayon. Na kung saan R1 plus R2 dash 3 plus R4 dash 5 plus R6. So, yun. So, ang una natin gagawin is itong R2-3. So, ang computation is, 12 ohms. So, ang formula niyan is R2 times R3. Tapos, R2 plus R3. So, again, itong R3 at R5 ay hindi magka-series. Yan ay magka-parallel. I mean, parallel siya kay R2. Kasi meron siyang short na part dito. So, pero kung wala yung part na yan, so malamang magiging series sila. Pero sila ngayon, dahil merong short dyan, nakaparallel ngayon siya kay 10 or kay R4, itong R5. Tapos R3 kay R2. So, sa mga susunod na topic, maiintindihan natin yan. So, now dito, ang R2 natin is 30 ohms times 20 ohms
and then 30 plus 20. So, ohms yan, ohms. So, ohms. So, ngayon, ang equivalent niya is 12 ohms. So, 12 ohms. So, next is itong R4 times R5. So, parallel sila. Yan. Tapos, R4 plus R5. So, ang value ng R4 is 10 ohms multiply sa 40 ohms. Tapos, all over 10 ohms plus 40 ohms. So, ang sagot is 8 ohms. So, kapag tinype nyo sa calculator ng diretso, 8 ohms ang ibibigay na sagot sa inyo yan. So, meron na tayong R2-3, meron na tayong R4-5. So, delete natin to. So, ngayon, since meron na tayong R2-3, R4-5, makukompute na natin yung total resistance. So, ang total resistance niya, ito yon. Ang R1 is 50 ohms plus R2-3 natin is 12 ohms plus 8 ohms plus 60. So, ang total resistance niya is 130 ohms. So, pwede nyong i-compute. Okay, so ang total resistance natin is 130 ohms. So, makukompute na natin ngayon yung total current. So, total current is equals to total voltage divided by total resistance. So ang total voltage natin ay 100 volts divided by total resistance natin na 130 ohms. So, ang total current natin is 0.77 ampere. Okay. So, meron na tayong total current na 0.77 ampere. So, next is dito na tayo magbabase. So, sa series natin, sa series circuit natin. So, pinaka-equivalent circuit na nanggaling dito. So, ang current niyan, syempre, series yan equal. So, I1 equal sa I2-3. Tapos, equal naman siya kay R4-5 na kung saan ay equal naman siya kay R6. So, isasantabi nyo muna si R2-3 at R4. Ay, sorry. Hindi siya I3. So, it should be ito ay I4-5 tapos I6. So, isasantabi muna natin itong dalawa kasi meron niyang pinanggalingan. So, ito, meron tayong I1, meron tayong I6. Since ang total current natin is 0.77, so ibig sabihin, ang current mo sa I1 is 0.77, sa I2-3 is 0.77, at sa I4-6, -5 ay 0.77, at sa I6 mo is 0.77 ampere. So, ibig sabihin, yan, ito yung current natin, tapos bumalik dun. Series, there is only one path for current flow. So, ganito rin yan. Yan. So, meron na tayong I1. Ang I1 natin is 0.77 ampere. At ang I6 natin is 0.77 ampere. So, meron na tayong I1, meron na tayong R1. So, makakompute na natin yung voltage 1. So, ang voltage is I1 times R1. So, ang I1 natin is 0.77 ampere. Imumultiply natin ngayon kaya ang R1 natin is 50 ohms. So, ang voltage ng 1 natin is 38.5
volts. So 38.5 volts. 38.5 volts. So again, okay na yung V1 natin, R1 and I1. So next, etong I6 kasi siya ay given. So ang V6 natin ay I6 times R6. So ang I6 natin ay 0.77 ampere. Tapos multiply natin sa R6 na ang value is 60 ohms. So pag multiply natin yung 0.77 ampere sa 60 ohms, ang sagot is 46.2 volts. So meron na tayong V6 na 46.2 volts. Okay. So ngayon, ang isusunod natin is itong V2, V3, at V4 and V5. So, delete muna natin yung iba. Okay, so now, para makompute natin itong V2, V3, V4, V5, I2, I3, I4, I5, dito tayo mag-start kay I2-3 or kay I4-5. So, dito tayo kay I2-3. I2-3. So, ang current niyan is 0.77 kasi equal siya sa total current, 0.77. So, ang R2-3 natin is equivalent sa 12 ohms. So, 12 ohms. So, ibig sabihin, meron siyang dapat V2-3. So, ito ang hahanapin natin. So, ang formula is V2-3. So, I times R. So, of course, I2-3 times R2-3. So, ang I2-3 natin is 0.77 ampere multiply kay R2-3 na 12 ohms. So, ang V2-3 natin is 9.24 volts. So, 9.24 volts. So, ito yung V2-3 natin. So, sulat natin yan kasi yan ay mahalaga. So, next, B2-3. So, I2-3 okay na. So, I4-5 okay na. So, pwede natin i-compute naman yung V4-5. So, I4-5 natin is again 0.77 ampere. Tapos ang R4-5 natin is 8 ohms. So ang V4-5 natin is yun ang kailangan natin i-solve. So V4-5, so ang formula is I4-5 multiply kay R4-5. So I4-5 is 0.77 ampere times sa 8 ohms. So ang V4-5 natin is equivalent to 6.16 volts. So 6.16 volts. Okay, so good. Meron na tayong kumpleto na natin yung pinaka-series natin para makompute yung total resistance, total current, at voltage. Okay, now, so dito, pupunta na tayo sa R4-5. So, ang condition parallel, so ang condition ng parallel is, umpisa natin kay I4-5. So, saan nanggaling si I4-5? Ibig sabihin, ito yung I4 at I5. So, I4, I5, so, yung current natin is nag-a-add. So, I4 plus I5. So, sa voltage ng V4-5, since yan ay parallel, so ibig sabihin, equal ang V4, equal ang V5. So, ibig sabihin kung ano yung voltage ng V4-5 ay equal din sa V4 at equal din sa V5 kasi directly connected pareho
sila, yung V4 at V5 kasi nga nakaparallel. So V4, V5, so ibig sabihin mayroon na tayong value na 6.16 volts. So 6.16 volts ang ating V4 and V5. So 6.16 volts. So pwede na natin ngayon makompute yung I4 at I5. So, pero bago yun, so tapusin na natin itong R2. Isama na natin itong I2-3. So ganun din yan kasi parallel yan. So I2-3. So again, may pinanggalingan, yung 2 at 3 ay parallel. So since parallel yan, yung current is mag-a-add. So I2 plus I3. Now sa voltage naman, voltage 2 plus 3. So parallel equal ngayon. So equal si voltage 2 at equal si voltage 3. So ibig sabihin, kung ano yung value ni voltage 2-3, equal siya sa voltage 2, ganun din sa voltage 3. So, umpisa natin sa voltage 2-3 na 9.24. So, ibig sabihin, 9.24 ito. At 9.24 din ito. So, yun. So, makukompute na natin yung I2 at I5. So, umpisa natin sa I2. So, voltage 2 divided by R2. So, ang voltage 2 natin is 9.24 volts. 9.24 volts divided by, ang R2 natin is 30 ohms. So, ang I2 natin is 0.308 or 0.31 ampere. So, ang I2 natin is 0.31 ampere. So, sa I3, next, voltage 3 divided by resistance 3. So, ang V3 natin is 9.24 din. Divided by R3 natin is 20 ohms. So, ibig sabihin, ang I3 natin is 0.462 or simply 46 ampere. So, ang I2. So, I3 pala to, I3. Ang I3. Tapos, ang I3 natin is 0.46 ampere. Okay. So, next is I4. So, sa I4, voltage 4 divided by R4. So, ang voltage 4 natin is 6. So, equal yan. So, dito, 6.16 volts divided by R4 na 10 ohms. So, ang current natin is, or ang current natin is 0.616 or simply 0.62 ampere. Yan. So, okay na. So, 0.62 ampere. So, last is I5. So, V5 divided by R5. So, ang V5 natin is 6.16 volts divided by ang R5 natin is 40 ohms. So, ang I5 natin is 0.154 or 0.15 ampere. Yan. So, okay, kumpleto na natin tong mga current natin. 0.15 ampere. Okay. So, kapag chinek natin, pwede natin gamitin to. Yung mga equation na ginawa natin. Tapos, ito. So, dapat,
kapag pinag-add natin yung R1, R2-3, R4-3 plus R6, ang bibigay na sagot sa'yo yung total resistance na 130 ohms. Sa I2, pag pinag-add natin yung I2 plus I3, ang ibibigay sa yung sagot ay I2-3. Tapos sa wala tayong problema sa voltage 2-3 natin kasi equal naman si voltage 2 at voltage 3. So sa I4-5 natin ay I4 plus I5. So ibig sabihin kapag pinag-add natin yung I4 at I5, ang ibibigay sa yung sagot ay 0.77 ampere. So ang V4-5 natin ay equal kay V4, equal din kay V5. So yun, so okay. So nakumpleto na natin yung circuit natin, I mean yung mga hinihingi sa tanong. So meron na tayong RT hanggang R6, voltage total hanggang voltage 6, at total current hanggang current ng I6. So, yun.